So yan, kung makikita nyo naman po, nakauwi na po yung mga pinahagis natin na kalapate, pero bakit parang may kulang? And what's up mga Bugoy Kalapatids, welcome back sa ating YouTube channel, Bugoy Pigeon TV. So for today's video mga Bugoy Kalapatids is, ngayong araw na nga po pinakawalan yung ating mga dragon, yung ating mga kalapate. So alamin natin kung sino yung mga nakauwi, and then ayun, hinapon na nga po tayo. So hindi po natin sila naabangan dahil tinanghali na nga po tayo ng gising. So ipapakita ko po sa inyo kung sino yung mga nakauwi. So alamin natin, and then ngayon ko na rin po ipapakita yung sabi ko po sa last video na may naitlog na nga po sila, B1 and B2. So samahan nyo na po ako sa amazing video na to. So sa Kalamba Laguna nga po silang pinakawalan. So eto na, let's go! Amazing! And ayun po mga Bugoy Kalapatids, kung makikita nyo naman po, nasa likod ko na nga po yung mga pinasabay natin sa training sa Kalamba Laguna, pinakawalan mga Bugoy Kalapatids. So titignan po natin kung may labis nga ba or may kulang nga ba sa mga kalapati natin pinasabay. And then sasabihin ko na rin po sa inyo kung sino yung mga nauna. Tanghali lang po tayo nagising, pero alam po natin kung sino yung mga nauna. Hindi lang po talaga natin sila naabangan pagbaba dito sa ating log. So samahan nyo na po ako sa amazing video na to. Ipapakita ko po sa inyo yung mga kalapati natin na pinasabay natin sa training. So eto, ipapakita ko na nga po. Let's go! And then po mga Bugoy Kalapatids, so eto nga po yung mga kalapati natin. And then eto nga po si Blanca mga Bugoy Kalapatids. So iyan nga po, sasabihin ko na po sa inyo kung sino yung nag-purse sa ating mga kalapati mga Bugoy Kalapatids. So ang nag-purse ay si Blanca mga Bugoy Kalapatids. So maganda yung pinakita niya, hindi po natin inaasahan na siya yung magpe-purse mga Bugoy Kalapatids. Kala natin etong si Tanda yung magpe-purse, pero eto pa lang si Bata na may bulutong sa ilong dati mga Bugoy Kalapatids. So eto nga po yan. So ang unang nakauwi nga po ito. So hindi lang po talaga natin siya naabangan na bumaba dito sa ating loob, pero ayun nga po, alam po natin na siya po yung first runner up. And then nung nakita ko po siyang nandito na po, ayun, hindi pa rin po siya pumapasok dito sa loob natin. So yun, pinapasok ko po. And then maya-maya umuwi na po tong dalawa na si Dagit Line and then si Logan mga Bugoy Kalapatids. Kung makikita nyo naman po, ayan po yung mga dragon natin. And then yan, kung mapapansin nyo naman po, ayan yung ating si B2. So naglilimlim po siya ng itlog. So mamaya po papakita ko po sa inyo yung itlog nila. Ngayon nga po, mabalik po tayo dito kay Blanca. So maganda maganda yung pinakita mo Blanca, mahal na mahal kita. So yan, may pagbulong pa ako nung kinakarga ko po sila nung gabing yon. Umuwi kayo ha, umuwi kayo. So yan nga po yung tubig natin na binigay. So kanina nung pag-uwi nila, yan, so taasan lang po natin yung brightness. So nung pag-uwi po nila, yan, binigyan po agad natin nung ating electrolytes na may halong multivitamins, na may halong dextrose po ata yun. So yan nga po si Dagit Line. So maganda rin yung pinakita nyo, inuwian nyo ako. So maraming maraming salamat sa inyo, yan, oh. Sana sa susunod na Atimonan Quezon po ata yung release. So sana sa susunod ay siuwian po agad sila ng maaga. So malayo po ata yung distansya ng Atimonan sa Kalamba, pero kakayanin niya nakalap pati natin. So hindi naman yun i-schedule ng club kung hindi kakayanin ng ibon yan, kung hindi na rin subok. So yan, kung makikita nyo naman po, yan, mga ibon natin. So yan, no, i-recover po agad natin sila, pero mukha namang recover na rin agad yung ating mga kalapate. So yan nga po si B1, naghamon pa ng away. Huwag mo na awayin yan si Blanca dahil baka ma-stress pa. Yan, so sana makauwi pa rin siya kahit ano mangyari. So sana makapagpadulot tayo, pero yung dulo ata ng ating sa club natin na pakawalan, mga release-release na yan. Fundraise po ata itong nasabayan ko, pero training lang po talaga ako ngayon dahil nga po yun, hindi po muna ako nakikiano sa mga race nila. So dati nakisali na rin naman po ako dun, pero yun, ngayon training lang po muna. Titignan lang po muna natin kung hanggang saan nyo kaya nitong mga ibon natin ngayon dito. So ayun nga po, yung dulo po netong ating pinagsasabayan na to, pinagtitrainingan na club na to, yung dulo po ng pag-release nila ay Saragay. So titignan natin kung kakayanin ba ng mga kalapati natin, ng mga dragon natin dito, kung kaya nga ba nilang liparin yung ragay na yon. So kakayanin nila yan. May tiwala ako dyan sa mga kalapati natin. So yun lang naman yung kailangan natin ibigay sa kanila, tiwala. And then yun, syempre alagaan natin sila ng maayos, kukondisyon natin sila para syempre maayos din yung uwi sa atin. Kaya alam mo kung mapapayat itong mga kalapati natin. Dejok lang mga Bugoy Kalapatids. Syempre may mga tabari naman yung mga kalapati natin dito. So okay nga itong mga katawan nila, oh. So parang recover na rin agad sila. Pero yun, sa Sabado po ulit ay iluload ko po itong mga kalapati natin. Siguro madidelay-delay na lang yung mga pag-upload natin, pero sasabihin ko na lang po sa inyo kung ayun nga po yung next load po natin ay sa Sabado. And then yung abang po nun ay sa Linggo, pero di po natin alam kung sa Linggo din po natin ma-upload yung video na nakauwi na rin
din po agad sila. Titignan po natin sana makauwi po sila nun sa Linggo. Ito po yung mag-asawa, nagpaparitsa na po ulit, naglalabing-labing na. And then yun nga po si B2. So nandoon nga po siya, kaya lang parang mainit sa pwesto niya. You know, medyo tumatagos po ata yung init dun, kaya medyo hinihingal po siya. So titignan po natin yan, yung itlog niya dyan. Pero hindi po natin siya papasukin dito. Pupunta po tayo dun sa kabila. So meron po dyan daan, yun kung makikita nyo naman po. You know? So wala na po dyan yung kapit na kakulamber. Tinanggal na po, yan. Then dyan po tayo dadaan. And then titignan po natin dyan yung kanyang itlog. So tara! Na! And ayun po mga bugi kalapit, so ito nga po yung ating loop nasa likod natin. So dito nga po tayo dadaan dito sa gilid na to, and then titignan po natin yung itlog nila, B1 B2. So tara na, daanan na po natin tong daanan na to, baka daanan po ng iba. Bye! Loko! Inspired na inspired kay Idol Ex Machina. Yan, kung makikita nyo naman po, yan, ito nga po yung mga kalapati natin. And then dito nga po tayo dadaan. Pero syempre dito lang tayo sa gilid na to, dahil nandiyan dyan po yung mga kahoy dyan. So ito nga po, bubuklatin lang natin tong sako. And then ito na nga po, yan nga po yung kanyang itlog, yan po. Itlog nyo. Yan. So syempre matapang yan dahil may itlog siya. So nandoon po sa loob yung isa niyang itlog. Yan, so syempre babantayan niya yan. Dahil nga ang magulang yan, kung makikita nyo naman po, bantay na bantay sa mga anak. Yan, mahalin mo yung itlog mo dahil ipapangigay natin niyang magiging inakay mo. Po, abangan nyo naman po kung sino yung mabibigyan itong itlog na to kapag napisa. Kapalakin po natin syempre para maayos na nabuhay na buhay na talaga yung ilalabas nila. And then yun, di pa po natin matitignan yung fertilization, yung fertilis. Basta yung fertile way ng itlog na yan, di pa po natin natitignan kung fertile nga ba yung itlog niyan. Nga po, ngayon pa lang po nagdalawa yung itlog na yan. So kahapon nga lang po nag-isa, and then ngayon dalawa na nga po mga bugi kalapatis. Ito papakita ko po sa inyo na dalawa na nga. Yan, so iangat lang natin siya. Ayun, ayun, meron po dong isa sa loob. Ayun o, yung medyo puti pong yan. Ayan o, ayan. So ayan nga po siya, so safe naman po yung kalapati natin dyan. And then ayan po yung iba nating kalapati. So ayan, kung makikita nyo naman po, open na open yung loop natin. So usog-usog lang tayo dito. Ayan, ayan po yung loop natin, oh. Ayan, and then ito po yung trapdoor natin. Ayan, so nabubulul-bulul pa tayo. And then ito naman po yung tubigan natin. So dito nga po nilalagay yan, oh. Ayan, so yun lang po talaga kababa yung loop natin. Ayan, kaya medyo mahirap maglinis. Pero linis na pa rin naman po kahit papano. So dapat dito po talaga yung ating pintuan. Ayan, kung makikita nyo naman po, naisip na lang po talaga na doon na lang yung pintuan. Dahil nga, yan, kung makikita nyo naman po, nakaraan, nabutasan na yung ating bubong. Ayan, so pasensya na po kayo. Nilagyan po namin ng mga plywood dyan para hindi na maano ng buko kung sakali man. Ayan nga po, kung mapapansin nyo naman po, may butas na nga po dyan. And then doon nga po lumusot yung buko. So buti na nga lang po, yan na lang po, lagi nakaraan po yung mga kalapati natin. Kaya walang natamaan, walang nasaktan na kalapati natin dito, mga dragon natin. So yan, okay na okay lang. So kaya hindi na nga tayo dito nagpintuan, para nga po ligtas tayo. Umalis na nga po tayo dito dahil nga yun, delikado nga po dito sa mga buko rito. Pero kakatanggal lang naman po ng mga pwede nang kunin, kaya medyo ligtas na. Pero hindi pa rin tayo pwede pakampante. Yan, so tara na nga po, lipat na nga po tayo sa kabila. Bahala ka sa buhay mo, ginusto mo yan eh. Loko! So ayun po mga bugi kalapati, so may sasabihin nga po pala ako sa inyo. So eto, may kulang nga po pala sa ating mga kalapati. Kung mapapansin nyo naman po sa ating video, ay wala po yung isa nating kalapati na si Elizabeth. So medyo malungkot, pero nahantayin pa rin po natin. So baka umuwi pa rin naman po siya bukas. So maraming beses ko na rin po naranasan yung ganun. Na, ayun, naliligaw nga po yung kalapati natin. Sana huwag naman mangyari to sa susunod. Pero okay lang, tanggapin na lang natin na ayun, hindi po siya nakauwi ngayong araw. So abangan po natin, malay po natin na makauwi yung ating kalapati, maghimala. So sana naman makawala siya dun sa nakahuli sa kanya, dahil nga po posibleng nahuli na nga po siya. Ayun, so buti na lang hindi maulan ngayon. So sana nga makauwi siya kahit medyo mamaya maya pag bago magdilim. So ayun po mga bugi kalapatid, so ayun nga po, hindi pa nga po nakakauwi si Elizabeth. So mamimiss po natin talaga siya. Pero ngayon ipapakita ko na lang po sa inyo, dahil nga po ayun, miss na nga po natin siya. Papakita ko na lang po sa inyo yung favorite place niya, dito po sa tabi ni Logan. So tara. So ayun nga po si Logan. So yung favorite nga pong dapuan ni Elizabeth ay dito nga po. So yun, so namimiss na po natin yung dumadapo dyan lagi, na nagpapahinga tuwing pagtapos kumain. So ayun nga po si Logan. Siyempre namimiss niya na rin yung kapatid niya. Yung kapatid niya nga pong anak ni Jan Arden din po yan, oh. So yung tatay po nila ay nandudun. So di po alam niya na nga po wala na nga po yung anak niya. So yun, siyempre abangan pa rin po natin, malay po natin. Siyempre ganun po talaga yung iba, na di pa po kasi kabisado yung daan pa uwi.
nakikisabay po talaga ayon, medyo naligaw. So minsan naman medyo nakakauwi naman po yung mga ganun. Wish po natin na makauwi po si Elizabeth. So sana po magkatotoo yung ating wish na makauwi naman si Elizabeth kahit papaano. So doon nga po yung favorite na dapuan niya. Yan, so medyo kamukha nga po siya ni Tony ng ating si Jan Arden. So yun, yun nga po yung kanyang nanay. Yan. So kaysa maging malungkot tayo, maging masaya tayo dahil yan, kung makikita niyo naman po, may nawala pero may dumating. Pero hintayin pa rin po natin syempre na dumating yung ating nawala. Yan. So ayan nga po, medyo malungkot nga po dahil nga po wala nga po si Elizabeth, pero sana makauwi po siya. Yun lang po. Tanyo naman po, ayan nga po yung dalawang dumating na dyan po sa ilalim ni B2. Yan. Po, and then ito nga po si Gontam. Yan, kung makikita niyo naman po, nagsusulo dito sa ilalim ng trapdoor. Yan. Yan, nakatingin sa atin. Yan, asa natin yung brightness. Yan. So ayan nga po yung ating ibon na bigay po ni Boss Mac. So yan, yan nga po yung ibon natin. So malaki na nga po siya. So ayun nga po mga bugi kalapats, na ipakita ko na nga po sa inyo yung mga nakauwi nating kalapate and then yung dalawang itlog nila B1, B2. So sana nga po makauwi nga po si Elizabeth. So yan, hanggang dito naman po muna yung video natin. Salamat sa pagsama at panonood. Bye! Peace! Grrrr!